pasta. Nilagay ko na po 1/8 cup na salt. And then, oil. Mga ganun din po karami, mga 1/8 cup. 1/8 cup na oil. Para po yan sa pasta. Mga 5 more minutes pa. Unahin po natin ang oil. Garlic. Lagyan po natin ang asin. Optional po ito, lalagyan ko ng beef cube. Lagyan po tayo ng konting tubig at saka cornstarch. Ayan, palalaputin lang po natin ng konti yung ating sauce. Tapos ilalagay na natin yung pasta. Yung kukulo na siya. Ayan, ayan, malapot na po siya. Natin ilagay ang pasta.